Hi, hello po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw ho sa inyo. Welcome ho sa aking YouTube channel na Eric's Vlog. At ang nakikita niyo ho ngayon ay ang mapa ho ng First District of Batangas kung saan ho nandyan ho yung mga bayan na nasasakupan ng uh, distrito ho na yan. Unahin ho natin sa bandang taas yung Nasugbo, ayan ho, yung Tuwe, yung uh, Lian, Balayan, Kalatagan, yun hong Lemery at yun hong uh, Taal at ang uh, kauna-unahan hong uh, city ho dyan sa unang distrito na napansin ko ho ay yan hong uh, bayan hong Kalaka. So yan po pala ay uh, City of Kalaka na po kung tawagin. So yan po ang first district ng Matangas so intro muna po tayo. Hello pong muli sa inyo, nagbabalik po ang Eric's Vlog. Ito ho yung mapa ng 1st uh, District ho ng Batangas. Kung saan ho, nandyan ho yung uh, magagandang uh, mga bayan ho sa Batangas. Unahin ho natin dyan yung bayan ho ng Nasugbo. Ayan ho, kung saan marami ho mga world class na beach dyan. So nandyan din ho yung... Uh, bayan ho ng tuwe kung saan marami hong mga uh, tubuhan ho dyan at uh, ito ho nga susunod ay ang bayan ng Lian na kung saan marami din pong isda dyan at mga beach ito pong uh, kalatagan yan din po marami din pong mga beach resorts na magaganda dyan dito po sa bayan ng balayan at uh, liyemery po kung saan marami din pong uh, masasarap na isda dyan at sa makasaysayang bayan ho ng Taal. At ang kaulilan ng bayan ay ituhong Kalaka uh, na kung saan ho ay uh, city na pala ito na kung tawagin ho ngayon ay City of Kalaka. So ayan po ang uh, walong uh, bayan na nakakasakop ho Jan sa Batangas 'yan ho uh, unang distrito. At ngayong araw po na ito ay pag-usapan po natin yung politika sa unang distrito ho, doon ho sa posisyon na representative, doon ho sa congressman o congresswoman ho na posisyon. So pag-usapan ho natin yan kung ano na po o sino na po ang namumuno dyan as congressman o congresswoman dyan po sa unang distrito. So yun po ang ating pag-uusapan ngayon. Ang representative ho, o congressman ng unang distrito po dyan ay si congressman Eric Buhain ng unang distrito po ng Batangas at siya po ay na-elect noong 2022 at mananatili hanggang 2025. At siya po ang asawa ng dating congresswoman Eileen Ermita Buhain na naglingkod din po sa unang distrito ng uh, Batangas at siya po ay naelect noong uh, 2001 hanggang 2010 ho. So nakatatlong termini ho itong si uh, former congresswoman Eileen Ermita Buhain. At uh, ang pagkakaalam ho natin ay nailit din ho siya sa pangalawang pagkakataon ho mula naman ho noong 2013 hanggang 2022. So tatlong term ho uli yung uh, pagkakaupo niya bilang uh, Congresswoman o representative ng Press District ng Batangas. At noong uh, election 2022 ho ay uh, nagulat ang lahat dahil ho nagharap sa labanan ho ng uh, pagkakongresista o representative ng unang distrito ho itong si Eric Buhain ho at saka ho itong hipag niya na si Lisa Ermita na kapatid ho ng kanyang asawa na si Eileen Ermita Buhain so naglaban ho ito noon ho 2022 at dito ho makikita natin kung ano ho ang naging resulta o hatol ng mga taga unang distrito ho ng Batangas doon ho sa kanilang labanan at ito ho ang naging resulta si Eric Buhain ho ay nakakuha ng 143,573 votes at si Ermita Lisa ay nakakuha ng 127,421 votes so yan ho ang uh, naging resulta noong uh, sila'y ay uh, kandidato at si Eric Buhain ho ang nanalo by uh, 18,152 votes po ang pinanalunan ni uh, Eric Buhay kaya siya po ang na-elect bilang uh, representative o congressman ng unang distrito ho, ng Batangas noon hong nakaraang election 2022 at siya ho ay mananatiling uh, congressman mula ho sa taong 2022 hanggang 2025. Magbalik tanaw lang po tayo dito kay former Executive Secretary Eduardo Ermita. Siya po ang kauna-unahang nag uh, naging congressman sa pamilya po niya. At siya po ay nahalal noong uh, 1992 hanggang 2001 ho dyan sa unang distrito ho ng Batangas. At pagkatapos ho, ng 2001 ho na yan, siya po ay na-appoint na Executive Secretary sa panahon ni former President Gloria Arroyo. Ang pumalit po bilang representative ng unang distrito ng Batangas ay ito po kanyang anak na si Aileen Ermita Buhain na nahalal ho noong 2001 hanggang uh, 2010 po. Itong uh, si Aileen Ermita Buhain at uh, sa pangalawang pagkakataon po ito po ay nahalal muli noong uh, 2013 hanggang 2022 po. So, nakatatlong termine doon po si uh, Congresswoman Aileen Ermita at lumalabas po na 18 years representative ng unang distrito ng Batangas itong si former Congresswoman Aileen Ermita Buhain. So, isummarize lang po natin, si Eduardo Ermita ay naging uh, Congressman mula 1992 hanggang uh, 2001 at siya ay nasundan ni Eileen Ermita Buhain nung 2001 hanggang 2010 nakatatlong termino din po siya dyan, at nung uh, 2013 to 2022 uh, tatlong termino din po nag naging uh, kongresista itong si Eileen Ermita Buhain at uh, pagkatapos po niya nung uh, 2022 ay yun naman pong kanyang asawa na si Eric Buhain ang naging uh, representative ho, ng 1 ng Batangas uh, mula 2022 at siya ay mananatili hanggang uh, 2025. So lumalabas ho, ang pamilya ng Ermita ay representative ho, ng 1 District ng Batangas mula pa ho, noong 1992 hanggang 2025. So pag natapos po ang 2025, sila po ay may 33 years of service. So ngayon naman po pag-usapan po natin yung mga accomplishment po ni Congressman Eric Buhain po ayon po sa aking panaliksik. So binuhay po niya yung balisong industry sa balisong Talbatangas at uh, yun ho mga bantay dagat naman ho sa liyan ay binigyan ho niya ng mga financial assistance. So So yan ho ang aking nasaliksik at, at meron din ho mga daanan ho ang inayos dyan ho sa may uh, balayan at doon naman po sa rehabilitasyon ng Pansipit River. Binigyan din ho ng mga traktor ang mga magsasaka ho dyan ho sa Nasugbo. Nag-provide din ho si Congressman uh, Eric Buhaeng ng mga flu vaccine para po sa mga seniors doon po sa Lian, Batangas. Nagpatayo din ho siya ng mga world class na swimming pool ho para sa mga swimmer. So, doon ho sa bayan ng uh, Balayan. So, yan ho ang ilan sa mga programa po na natapos po ni uh, Congressman Eric Buhain ho sa unang distrito ho ng Batangas. Ayon ho kay uh, Congressman Eric Buhain ay itutdoho ang future plans niya para po sa unang distrito ng Batangas. So una po sa listahan niya ay yung pagtatayo ng uh, sinasabi niyang uh, kampyon complex. Ang pangalawa ho niyang sinasabi ay yung uh, isang malaking uh, sports arena kung saan ho practice ho yung mga atleta. Ang susunod po dyan ay yung uh, isang magandang uh, park po para ho sa mga senior citizen. Ang isa pa rin ho plano ni Congressman Eric Buhain ay magkaroon ho ng first district medical center ho para daw ho yung mga tao hindi na lalayo para ho pumunta sa mga magagandang ospital. Isa pa rin ho sa mga plano niya ay ang magkaroon daw ho ng mobile health clinic para papuntahan daw po yung mga barabarangay sa unang distrito ho ng Batangas. At ang huli niya hong plano ay magkaroon ho ng uh, kampiyon livelihood skills training center para po sa unang distrito ng Batangas. At yan ho ang ilan sa mga accomplishment ho ni uh, Congressman Eric Buhain at ang kanya hong mga future plans para po sa unang distrito ho ng uh, Batangas so ang tanong ho, sino ho ba ang makakalaban? yun ho ang katanungan ngayon kung sino ho ba ang makakalaban ni Congressman Eric Buhain ho sa labanan ho sa representative o kongresista dyan po sa unang distrito po ng uh, Batangas Meron hong mga kalaban si Congressman Eric Buainho. Ito ho ay sa katauhan ni Leandro Ligarda Libiste. Anak ho ni Senator Loren Ligarda sa former governor po na si Antonio Libiste. So noong pong piling ng COC para po sa election 2025 ay sinamahan po ni Senator Loren Ligarda ang kanyang pangalawang anak na si Leandro Ligarda Libiste po para ipakita po ang kanyang suporta sa kandidatura po ng kanyang anak na si Leandro Ligarda Libiste. At nakagulat po dahil ang uh, former Executive Secretary si Eduardo Ermita at ang kanyang may bahay ay sinuportahan po at sinamahan din sa pagpail po ng COC itong si Leandro Ligarda Libiste po at uh, ito pong si... Eduardo Ermita ay ang binan po ng kasalukuyang congressman po ng 1st District Patangas na si Eric Buhay. So nakapagtataka po na sila ay sumuporta po kay Leandro Ligarda Libisti po dyan po sa larawan po na yan. Sa akin ng pakiwari ay merong hindi pagkakaunawaan, maari itong si uh, former congresswoman Eileen Ermita sa kanyang ama kaya ho nung uh, 2022 ay nagkaroon ng uh, dalawang uh, pamilya po ang ermita na naglaban ho itong si Eric Buain ho at saka itong kanyang hipag na si Lisa ermita so ito po official na pong maglalaban sa posisyon po na representative o kongresista sa election 2025 po next year sa unang distrito po ng Batangas itong current uh, congressman po ng unang distrito na si congressman Eric Buhain ho laban po dito sa bagito ho at uh, bagong kandidato ho na si Leandro Ligarda Libisti po na anak ni uh, Senator Loren Ligarda at ang uh, ama po nito ni Leandro Ligarda Libiste ay ang former governor po ng uh, Batangas na si Antonio Libiste po. So yan po ang maghaharap at inaasahan nating uh, magbawakbakan sa susunod na taon ho. So dito natin malalaman kung sino ang pipiliin ng uh, taong bayan ng mga Batangueño sa... Unang Distrito ng Batangas. So ayan ho, ang ilan sa mga larawan na kung saan ho ay uh, nagsimula na hong umikot-ikot at magpakilala ho itong si uh, Leandro Ligarda Libiste. Ayan po, sa taal ho, sinuportahan nila ang kandidatura naman ho ni Aaron uh, Mercado kasama po dyan si Leandro Libiste at uh, si Senator Loren Ligarda po. So nag-uupisa na po talaga na umikot-ikot sa unang distrito itong uh, bagong kandidato po sa unang distrito po ng Batangas sa posisyon po na kongresista itong anak niya, uh, Senator Loren Ligarda na si Yandro Ligarda Libiste. So siya po ay ang uh, CEO ng kanyang itinayong kumpanya na Solar Philippines. So, so yan ho ang kumpanya niya na itinayo at uh, isang bilyonary po itong si uh, Leandro Ligarda Libiste. At ang uh, pagkaalam natin, halos lahat ho ng SM Mall ay nasuplaya niya na at nakabitan niya yung kanyang kumpanya ng uh, mga solar panels po. At ayon nga po sa kanyang sinabi po ay I, uh, I don't measure solar Philippines success in terms of profits or revenues but the jobs we create. The solar industry is a way to create a new middle class in the Philippines. So yan po yung binanggit niya tungkol nga po doon sa kanyang uh, kumpanya na Solar Philippines. So ito po, malalaman natin ang uh, resulta ho ng labanan ho sa unang distrito ho ng Batangas sa posisyon ho ng representative o kongresista ho para po sa election 2025. So yan ho sa pagitan ho ni Congressman Eric Buhain at Leandro Ligar Dalibiste. So sa dami ho ng accomplishment din ni Eric Buhain at mga plano pa. Ay, uh, at ang uh, bago na si Leandro Ligarda Libiste na sigurado marami din plano para sa unang distrito ng Batangas ay dyan natin malalaman kung sino ang uh, iboboto ng nakararaming uh, residente at mga Batanggenyo sa unang distrito ho ng Batangas. So ipagpapatuloy ba ni Congressman Eric Buhain ang kanyang mga ganda, ang kanyang mga proyektong magaganda na nasimulan o susubukan nila itong bagong uh, kandidato na si Leandro Ligarda Libiste na isang uh, negosyante at bilyonaryo na ayon nga sa iba ay maaring makatulong sa kalagayan ng unang distrito ho ng Batangas. So yan ho ang ating malalaman next year. Abangan na lang ho natin ang resulta ng eleksyon sa dalawang yan na maglalaban. So hanggang dito na lang po muna muli ang aking vlog para po sa labanan ng uh, representative sa unang distrito po sa lalawigan po ng Batangas. So maraming salamat po sa lahat ng subscribes and God bless po.